Enter Entered the office of the ombudsman, then headed by Simeon Marcelo. Sabi niya, Hides, kukunin sana kita para mag-imbestiga sa isang kaso ng isang malaking general. Sabi niya, we will make history. Sabi ko po, Sir, ayoko dyan sa history. <laughs> Dito lang ako sa back, backstage. Kinakabahan po ako sa history. Eh. Dito lang po ako sa backstage. So ito na nga ho, napasobak na naman ako, kinausap ko po yung anak ko. Sabi ko po sa kanya, anak, payag ka ba si mami eh mag -e head ng team sa audit ni General Garcia? Sabi po ng anak ko, ayan ka na naman ma. Kasi before that, I was placed under witness protection for having a case charged against a regional, autonomous regional governor, no? So ang sabi niya, eto na naman ma, pagkatapos darating na naman na tayo sa point na, anak, Kilalanin mo itong picture na to ha. Ah. Huwag kang sasama dito ha. Ah. Huwag kang pupunta sa ano ha. Ah. Iiwas ka ganito. Ayoko na ng ganyan ma. Pagod na pagod na ako. But still, we have no choice. I took the assignment. So, eto na po. Tinanggap ko po yung investigation ng general. Napakarami pong panggigipit. Napakaraming pagpapahirap na inabot namin. Pero wala pong lumabas at walang ibang nakaalam. Just me my husband and my children. Let me just share this one story. One night, February 14 po noon, eh, Valentine. Sabi ko po kay Ombudsman Marcelo, Sir, baka pwedeng umuwi ng maaga. Kasi 14 hours a day po magtrabaho yan eh. Baka pwedeng umuwi ng maaga. Bakit? Kasi po, Valentine eh. Sabi po ng asawa ko, magdi-dinner kami. Sabihin mo, marami pang darating na Valentine. <laughs> In other words, hindi pa ako pinayagan. So, mga 8 o'clock na, kasi ako, bahala na. Magalit na siya. Basta malaga, makauwi ako para may time pa kami para sa dinner. Nasa ombudsman po, umuuwi po ako sa SSS Village. Dumaan po ako doon sa Tumana. Ewan ko po kung familiar kayo doon sa Tumana. Doon sa winding road, you know, somewhere. It's a winding road. Pagdating ko po ng konsepsyon, tapak ako ng tapak sa clutch. Wala akong clutch, wala akong brake. Nawalan pala po ako ng clutch. And so in the middle of the night, I was in front of the church. I have a vehicle na kastol, ayaw tumakbo. Sabi po nung mama sa tabi ko, humanap ko po ng mekaniko. Hindi ko po masabi sa kanya. Pag nakahanap ako ng mekaniko, gabi po ngayon, baka hindi sapat ang perang hawak ko. And then I start pitying myself. You know why? precisely because the general whom I am investigating has more than 80 cars. 80 cars. And just to think of it, sabi ko putres. Tres, Piro ka, sabi ko, ako, nahirap na hirap, na nagpapakahirap, alamin ang pinagnakawan nitong walang liyang to, nasiraan ng sasakyan. Hindi makakilo sa gitna ng gabi sapagkat wala akong pera sa aking bulsa. At wala akong ibang pwedeng Magamit na sasakyan, samantalang ang aking iniimbestigahan, kung siya'y masiraan, may 70 siyam na backup. Merong sundalong aasiste. May cellphone, may radyo, at higit sa lahat, maraming pera. In other words, alam niyo na ako ng continuation, pag ko ng bahay, alas 11.30, amoy gasolina ako, at tumirik ang sasakyan ko, palagay niyo ba may valentine pa? <laughs>